inyong lahat itong kanin. Ito ang aking katawan na hinahatid para sa inyo. Ang alis ng ating buhay. Ito ng bago kailangan ng ating Diyos. Ang aking dugo may bubos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapapatawad ng mga kasalanan. Kapitid ito, bilang ang alala sa atin. Sinasabi ko sa inyo na hindi na muling iinumin ang butas ng bukas hanggat hindi dumarating ang inunan ng Diyos.
hugasan sa inyo ang aking mga. Hindi kita hugasan. At wala namang maungkayan sa akin. Kaya mo, hindi lang ang aking mga, hindi pati na rin ang aking mga. Maliban sa kanyang mga paa, hindi na dapat maghugasan ng talikuran sapagkat malinis na kayo. Ngunit hindi lahat.
Tinatawag ko ang puto. At Panginoon, tama kayo sapagkat ang Panginoon. Dahil ang puto at Panginoon ninyo ay nagpunas ng inyong mga paa. Dapat gawin nyo din ito sa isa't isa. Binibigyan ko kayo ng halimbawa. Makatandaan nyo, hindi nakatatakas ang alipin sa kanyang Panginoon. Hindi ang sinuko sa kanya. Mabalat kayo kung nakukunawaan mo mga ito at inyong gagawin. Hindi kayo lahat ang pinagtugay mo. Kilala ko ang aking mga binigit. Subalit, kailangan matupad ang sinasabi sa kasulatan. Pinatayo ako ng aking kinakabahan. Ano ang sinasabi? Sinasabi ko sa inyo, habang hindi pa ito nagaganap, upang kapag ito'y naganap na, sasamalaya kayo na ako'y sinagumak. At ano nito, ang tumatanggap sa akin, ay tumatanggap sa siguro. At ang tumatanggap sa siguro ko, ay tumatanggap sa nagsuko sa akin. At talaan ng ito, isa sa inyo, nakasalo ko yun, ay magkapagod sa akin. Sino nilutuin niya? Sa Panginoon, sino nilutuin niyo? Sino po ba ang nilutuin? Isa sa inyo, nakasalo ko yung magsawsaw ng tinapay sa ulo. Pamamatay ang anak ng tao ko. Ayon sa nagsulat ng sa kanya. Subalit, kapag ang tao magkakaroon sa kanya, hindi pa sa tao mo, hindi na lang sa pinangtang. Inumin niyo. Nang nakisabi, si Budas, gawin mo na. Matawag mo. Fuera!
hindi kayo mapupunta sa mundo. Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo ngayon. Magbibigan kayo. Sa kung paano ko kayong inibig, kayong ginahan, magbibigan kayo. Kung kayo ay mag-iibigan, makikilala ng lahat na kayo'y pamahalagan ko. Ngayong gabi, iiwan ninyo ang lahat. Kaya ng sinasabi sa kasulatan, papatayin mo ang pastor at magmamatakbutan ang magtupa. Ngunit, pagkatapos na ako'y buhay, mangunguna ko sa inyo sa Galilea. Panginoon, saan na kayo pupunta? Sa pupuntahan ko ay hindi ka makasusunod sa kayo. Ngunit pupunta ka magpapakos. Bakit hindi mo makasusunod sa inyo? Buhay mo marilaman sa iyo. Iwan ka pa ng lahat. Hindi kita iiwan. Maging ang iyong buhay. Handa mo ilalay mo lang sa akin. Tandaan mo na. Ngayon na pinigito. Bago na tatlong beses ito. Kahit na alam ko tayo kasama nila, hindi tayo tatapakan. Ay sa'yo sa akin ang sarang ng paghihirap na ito. Ngunit hindi ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo ang masunod.
magbantay kahit isang oras mo lamang. Magbantay kayo at manalangin. Huwag kayo magpibigay ng puso. Ang espiritu ng handa ay ang laman ay mahina. Ano nangyayari sa iyo, Panginoon? Tatawagin po ba ang iba, Panginoon? Ayoko makita nila ako dito. Panginoon, ikaw po ba ay nasa panganib? Maaari na po ba tayo umalis? Tumito kayo at magbantay. At manalangin. Ano nangyayari sa Panginoon? Mayroon siyang sinasabing pakanin habang tayo kumakain. Pagkakanulo siya, tara't magbantay. Kung hindi umaaring malas ang sarong ito, malimang inuwi ko. Pangyari mo ang iyong kaluluwa.
Sabi ko, Maestro, binabati kita. Unas, nais mo pagkanulo ang anak ng tao sa pamamagitan ng isang halik. Nakabay ng tao yan! Hoy! Paligid na sila! Sino nga? Pagkakasal! Ako si Jesus. Sino nga ba ang lahat niyo? Si Jesus! Pagkakasal! Sinabi ko na sa inyo na ako si Jesus. Kung ako ang lahat kayo, hayaan mo umalis sa mga tao ko. Bakit? Ang tao to! Hayaan mo sila. Isama mo ang iyong anak. Kung gumagamit ang tabak, ay sa tabak mo mamatay. Wala! Wala! Ako may isa. At naparirito kayo ng mga baka at mga pamalo. Araw-araw ako natuturo sa templo at naroon din kayo. Ngunit hindi ninyo ako pinakit. Subalit na kami ay panahon niyo at nakapangyarihan ng kadiliman na ang namamayan. Wow! Bakit na tao to? Ayan na! Sino ang taong nito? Naditala niyo sa aking harapan na nagkagapos parang isang sakay. Siya! Si Jesus! Sa Nazaret! Ang gumagawa ng kaguluhan! Ikaw nga ba? Ikaw nga ba si Jesus na taga Nazaret? Hindi bang sinabi mong isa kang hari? Kailangan ka dito nila. Dahil sa iyong pagkapastama sa Diyos. Ano ang masasabi mo sa mga iyon? Iligtas mo ang iyong sarili. Kaya ganun magsasalita sa mga tao. At lagi ako nagtuturo sa mga sinagoga. Templo na pinagtitipunan ng mga Hudyo. Wala akong sinabi ng palihim. Bakit ako ang tinatanong ninyo? Ang tanongin ninyo ay ang mga nakarinig sa akin. Alam nila kung anong sinabi ko. Ano mo sasagutan niyo dyan? Ang pinakapulo sa ritote! Kung may nagot ang masama, patunayan mo. Ngunit kung totoo ang sinabi ko, bakit mo ako sinaktan? Meron! Meron! Pakinggan natin ang mga nakasaksi. Kaya
kagapastangan sa Diyos. Mga kasama, ang sabi ng tao ito, na anak ka ng Diyos. Wala ka bang may sasagot? Wala ka bang may sasagot sa paratang sa iyo ng mga taong nandito? Wala ka bang may sasagot? Ha? Ikaw pala ang ari! Tumawag niyo! Ikaw pa ay nagpapagaling ng mga taong may sakit. Nagbibigay paningin sa mga taong bulag. Nakakapagpalagat ko ng mga taong bilay. At higit sa lahat, ikaw ay bumubuhay ng mga taong patay! Ay, isang malakas na kanan. Isa kang mapagpanggap. Isa kang wan! Gusto sa'yo, sabihin mo sa akin, sabi sa ngalan ng Diyos na buhay. Ikaw ang kawawang nilalang, ang Mesiyas, ang kataas-taas ang tinatawag nila. Ang anak tao ng Diyos! Sabihin ko naman sa inyo, ay hindi kayo makikinig. Kung tanungin ko man kayo, ay hindi rin kayo sasagot. Ngunit sinasabi ko sa inyo, na simula ngayon, ang anak ng tao ay uupo sa kanang trono ng makapangyarihang Diyos. At dumarating nasa alapaap ng langit. Kahit ko ba sabihin na ng Diyos? Kayo ba ang nagsabi? Ito ay isang kalapasanan sa Diyos. Hindi natin kailangan ng mga saksi. Narinig ninyo ang kanyang paglapastangan sa Diyos. Ano sa palagay ninyo ang dapat natin gawin sa taong ito? Kung gayon, kayo na ang nagpasya. Dahil siya kay Pilato. Kaya si Pilato humatol sa kamatayan ng taong ito.
pagkamali ko. Hindi sa salita ng aking Kung gano'n, isa ka ng hari. ikaw lang ang sasabi. Ikaw ang rin kung bakit ako pinangarap at parinig ko sa salita. Upang magsalita tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa ang sino nasa katotohanan. Katotohanan. At ano ang katotohanan? Wala akong makitang kasalanan sa taong ito. Kagalang-galang na gobernador. Sa pamagitan ng kanyang mga tuloy, inuuto kanyang maging magsik ang buong Judea. Nagsimula siya sa Galilea at ngayon narito na. Galileo. Totoo ba na taga-Galilea ang taong ito? Oo, sa Galilea ang tao yan. Dahil siya ay taga-Galilea, dahil hindi siya kay Herodes, at mayroon si Herodes ang umato sa kanya.
Ikaw? Oo na yun? Ikaw pala yung napabalitaan kong si Jesus. Totoo ba na gumagawa ka ng mga himala? Sabihin mo, saan ka nakuha ng kapangyarihan? Isa ka nga bang hari katulad ko? Ano? Wala kang may sagot? Nagbibigay paningin ka raw sa mga bulag. At nagpapalakad ka pa raw ng mga pilay. Totoo ba? At balita ko'y nabuhay ka pa raw ng mga patay. Balita ko'y nakatanda ka pa. Anak ka nga ba ng Diyos? Bakit ayaw mo sumagot? Kung gayon, narito ang bato. Gawin mong napakalambot at napakasarap na tinapay. Kapag nagawa mo ito, sige, makakalaya ka na. Wala. Narito ang tubig. Gawin mong napakatamis at napakasarap na alak. Ay, bro! Ang sabi na tayo dyan! Nagigibay nga ang templo! At muling itatayo sa loob lamang na ikatong araw! Jesus, di ba sinabi mo, nung wala akong mabibirang bato, sa kapwa ay babaw ng bato, Allah, ano mo? Para na Rones! Kawan, ngunit ang pinakamaganda kong damit at isuot sa tiyak. Mukha ka ng hari, Jesus. Hindi ba sabi mo, hari ka? Walang tawa ang mga kasasayan ko. Ibalik ko sa kay Pilato. Ngayon din! Isa ka lang huwad, Jesus! Isa kang huwad! Lumayas ka na dito, Jesus! Lumayas ka! Lumayas! Lumayas ka dito! Wala akong pananagutan sa kamatayan ng tao na yan. Kagalat-galat na gusto doon para natulog namin sa unang aming kahanap ang kamatayan ng tao yan. Para si Babas, ang magpipili ko.
Ngunit wala sa usapan natin, ipapatay niyo siya, hindi ba? Nagmamakaawa ako, mahal na kay Paz. Parang awa niyo na. Palayain yung taong yun. Hindi mo masagot! At ang sumbong piraso ko na! Hirap kami ang namin. Para sa'yo! Alis ka na! Nagmamakaawa ako, mahal na kay Paz. Magagawa ko siya. Alis ka na! Oh! Mahal na kay Paz! Nagmamakaawa ako sa inyo. Palayain yung taong yun. Ang ginagawa mo? Judas, tatanggapin mo ang 30 pirasong bilang. Wala kang ibang sinata po ipagkamit. Ngunit wala sa usapan natin, papapako niyo siya sa krus. Wala na, Judas! Bigti ka lang, Judas! Kaya! Hindi ka namin kailangan dito, Judas! Panginoon! Patawarin mo ako. Ako'y nagkasala sa'yo. Pinagkalukundo ko ng taong walang kasalanan. Huli na, Judas! Nalan, Judas! Dahil sa pilak na ito, pilak ng aking buhay, ngunit pilak din ng aking kasalanan. Tama na! Tanggalin mo na ako! Narito, mga pilak ninyo, kunin ninyo, mga mamamatay tao. Hindi ko kailangan ito. Alas! Kailangan yan!
Narito ang iyong anak. Anak, narito ang iyong ina. Kristo! Kristo! Bakit mo ako pinabayaan? Hindi ka yaman! Tignan natin kung darating ang Diyos na tinatawag niya. Upayin na siya. Ano ko? Sa'yo ko kakamahin. Pinakabili ko. Makakita lalaki. Naganda!
Wala